Ilang tanda ang sumikat sa langit Babaeng na ng araw Siya'y nakatungtong sa maliwanag na Labing dalawang bituin ng kanyang korona Dakilang tanda ikaw o oh Maria, kahangahanga ang iyong tagumpay. To Santo, Amen. Ang pagkapala ng ating paning sa Kristo, ang pag iwig ng Diyos Ama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way yung lahat. At sumayin rin. Nga kapatid, ngayon, uh, 22 ng Agosto, ay pagunita sa pagkarina ng mahal na Berhen Maria. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pamansang nabana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon na mga sa atin sa mga ng live streaming through Facebook Live YouTube, X, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba ibang dako ng mundo. Idagdag din natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, ang pagka-reina ng mahal na Berhen Maria ay kanyang pakikiisa sa ating Panginoong Isus Nazarino na naging hari sa lahat ng mga hari at sang tinakpan. Ang kanyang natamo ay isang biyaya mula sa Diyos at tayo na mga nanalig sa ating Panginoon ay maging kalahok din sa mga biyayang natanggap ng mahal na berhin kung tayo ay nakiisa, kung tayo ay nakisama at gumagawa ayon sa alimbawa ng mahal na Birhen Maria. Ngunit dahil hindi tayo kagaya ng mahal na Birhen Maria ng walang bahid sana, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa iyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang kay sinasama po sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong kapatid, na ako ay panalangin sa Panginoong ating Diyos. Paawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na wala hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama, naming makapangyarihan. Ginawa mong aming maging ina at reyna ang nagsilang sa iyong anak. Ipagalob mong kaming lubos niyang ininadalangin ay makarating ng malahati sa iyong paghahari sa iyong mga supling. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa wala hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaunang nasa kadiliman manag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang, dinagdagan mo ang kanilang tuwa tulad ng mga tao sa panahon ng anihan. Tulad ng mga taong nagahati ng nasamsam na kayamanan, nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan tulad ng pagkalupig sa ukbo ng Madyan. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin sa sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki at siyang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan, ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang pag upang matatag ito at papanatilihin sa katarungan at katwiran ngayon at magpakailanman. Isa sa gawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Dios. Ngalan ng Diyos ay dangal ngayon at magpakailanman. Ngalan ng Diyos ay idangal ngayon at magpakailanman. Dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papupurihan magmula ngayon magpakailanman. Ngalan ng Diyos ay idangal, ngayon at magpakailanman. Buhat sa silangan hanggang sa kanluran. Ang ngala ng poon pupurihin tunay. Siya nagahari sa lahat ng bansa. Lampas pa sa langit ang pagkadakila. Ngalan ng Diyos ay idangal, ngayon at magpakailanman. Walang makatulad ang Panginoong Diyos na sa kalangitan doon naluluklok. Buhat sa itaas, siya'y tumutunghay ang lupa at langit kanyang minamasdan. Ngalan ng Diyos ay idangal ngayon at magpakailanman. Mula sa alabok, ang mga mahirap sa pagkalugami ay tinataas sa mga prinsipe ay sinasama nagiging prinsipe ang mga lingkod niya ngalan ng Diyos ay idangal ngayon at magpakailanman magsitayo na po ang lahat Ah, hallelujah. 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 Panginoong oh, Maria, napupuno ka ng krasya, Diyos ay kapiling mo tuwinan. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang ika na buwan na ng pagdalan tao ni Elizabeth, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazareth, Galilea, sa isang dalaga ng pangalay Maria. Siya ay nakatakdang ikasal kayo si isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaunan ng dalaga, binati niya ito. Matuwa ka. Ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos. Wika niya. Suma sa iyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap. At inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan yon. kay sinabi sa kanya ng anghel, Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos, makinig ka. Ikaw ay maglilihi at mga anak ng isang lalaki at siya tatawagin mong Isus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoon Diyos ang truno ng kanyang amang si David. pag siya sa angka ni Jacob, magpakailanman, at ang kanyang pag ay walang hanggan. Paano mangyari ito? Gayong ako ay dalaga, tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at iliman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kahit banal ang ipangang-anak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam na lahat na siya'y ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan at ngayoy ika na buwan na ng kanyang pagdadalang tao sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Ang ah, mabuting balita ng Panginoon. Pinopori ka namin, Panginoong Hisokristo. Kristo, muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat, purihin po natin ang ating pong Isus Nazareno. Ngayon, a 22 na Agosto, ay ang ating pagdiriwang sa pagunita ng Mahal na Berhin Maria sa kanyang pagka-reina ng mga apostol, na mga banal at sa kalangitan. Tayong mga Pilipino, hindi po tayo nakaranas kung ano ang kapangyarihan ng isang reyna. Pero sa mga bansa na kung saan mayroon silang mga reyna o mayroon mga hari, ay kanila pong maunawaan ng maigi na ang pagkarina ay ang pagkaroon ng pinakamataas na kapangyarihan. Sa salitang Hebreo, ang reyna o pagkarina ay tinatawag na malka. At sa salitang koino ko sa sapagkat ang atin pong mga pagbasa pagkat, pagkatapos ng lumang tipan ay ang sa bagong tipan na ibang San Lucas ay ang pagkarina ay basilisa na nasali naman sa Latin, regena. At mula sa regena, tayong mga Pilipino mula sa Espanyol ay nakuha po natin ang salitang reina. Kaya meron tayong reina, yung namamahala o pinakamataas na namumuno na babae. Pero paano ba ang pagkarena ng mahal na Berhen Maria? Una sa lahat, ang pagkarena niya ay hindi pang-politika, hindi pang-monarkilkal, o hindi pang-makapangyarihan na pagkarena. Una sa lahat, ang kanyang pagkarena ay bahagi ng supernatural o mistikong pangyayari na dahil sa kanyang kakaiba na pakilahok sa kasaysayan ng kaligtasan ng tao sa pamagitan ng pagiging ina ng tagapagligtas ng ating pong Isus Nazareno, karapat dapat lang na siya ay mabigyan ng isang luklukan sa kalangitan na tinatawag na luklukan ng basilisa o ng pagka-reina. Kaya, noong 1954, si Papa Pio XII ay nagdeklara na ngayong araw, a ng Agosto, ay ang pagka-reina ng Mahal na Benen Maria, pagka-reina sa mga anghel at mga banal sa kalangitan. At ito ay napalawak at nagiging pagka-reina ng mahal na Berhen Maria, hindi lang sa mga anghel, mga banal, ay ang pagkarina sa buong kalangitan. Na kung titingnan po natin, ito yung katuparan sa pangako ng Diyos na napahayag sa ating unang pagbasa sa Aklat ni Pupita Isayas, Kapitul 9, versikulo 1 hanggang 6, na ang Diyos ay nangako sa kapalunan na naghihirap ang kanyang hinirang na bayan dahil sa kalang kasalanan na darating siya at ang kanyang pagdating siya ay magiging bagong mamumuno na kung saan makakita una sa lahat makakita ang lahat ng tao na na namumuhay sa kadiliman dahil sa panahon noon sila naghihirap sa pagsakop ng ibang kapangyarihan na magkaroon sila ng liwanag. Pangalawa, na ang ipanganak ay siya ay ang Diyos na maging kasama ng tao at siya ay maging prinsipi ng kapayapaan. At ang kanyang angkan ay magmula sa maharlikang angkan ni Haring David. Kaya ito yung pagtupad din sa sinasabi sa Salmo 112 na ating pakinggan ngayon na ang Diyos ay ipagdangal magpakilanman sa lahat ng tao sapagkat siya ay suma sa atin. Ang pagiging bahagi ng Diyos sa ating buhay ay hindi rin madali. Kaya sa nakatakdang panahon, ang Panginoong Diyos ay pinili niya ang mahal na Berhin Maria na siya ang karapat-dapat na maging ina. Dito po natin tingnan ang Ibanghilyo ni San Lucas, Kapitlo 1, verso 26 hanggang 38. May mga importante na mga versikulo dito na dapat nating tingnan na siyang maugnay sa Mahal na Birhen Maria bilang pagka-malka o pagka-reina o dili kaya maging basilisa o pagka-reina sa San Tinakpan sa kalangitan sa lahat ng mga anghel, sa lahat ng mga banal o santo, hindi lang sa mga apostol. Una, yung versikulo 28, kapitulo 1, Ibanghilyo ni San Lucas, na pinoproklama ni Anghel Gabriel kay Maria, Kitsari Tomini. Kitsari Tomini ay atin pong nasalin dito na kalugod-lugod sa Diyos. Hindi lang po yan kalugod-lugod ang kitsari tomini. Ang kitsari tomini, ay, ang root word ay karis, ibig sabihin biyaya. Nagumapaw ang kanyang biyaya, kaya nagiging kalugod-lugod siya at nagiging pinakamataas at ipinagdangal siya ng labis-labis o masabi natin puspos ng tunay na karangyaan. Kaya, pizza ritomini Ang pangalawang versikulo ay ang versikulo 31, kapitulo 1, ibang ni San Lucas. Sinasabi ng anghel, Gabriel, na ang kanyang anak, hindi pa siya na nagdala ng tao, sa magkaroon siya ng anak, pangalanan niya ng Hesus Ang salitang Hesus salitang Hebreo ay Yehoshua. Yehoshua, ang ye ay pinaiksi na Yahweh. Ito yung pangalan ng Diyos. Sa Exodus 3, verse 14, Yehoshua nagliligtas. Siya ay magiging nanay ng tagapagligtas. At sinabi na ang tagapagligtas sa aklat ni Propita Isaiah 9 na siya ay maging ma maharlika. Kaya si, Maria na nanay ng Maharlika, maging Maharlika din, maging reyna din. Ang problema lang dito, paano mangyari ito sinabi ng Mahal Maria? Kay sinasabi na liliman siya sa kapangyarihan ng Diyos. At dahil dito, ipinapahayag sa kanya, at ito yung mahalaga, versikulo 30 walang imposible sa Diyos. Pakisabi sa katabi mo, walang imposible sa Diyos. Walang imposible sa Diyos, magagawa ng Diyos ang lahat. At kung gusto niya na siya magkatawang tao, ay mangyari. At sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, nagiging katawan ang salita. At iyon ang ating pongisus na sarino na ating tagapagligtas. Salamat sa mahal na Birhen Maria palakpakan po natin ang mahal na Beryl Maria at ating pong Isus na Sarino, sapagkat dahil sa ating mahal na ina, dahil sa ating pong Isus na Sarino, tayo ay naligtas. Tayo magkaroon buhay na ganap at ikasesya sapagkat walang imposible sa Diyos. Lahat mangyayari sa Diyos sapagkat mahal niya tayo at kung tayo nanalig sa Kanya, ibibigay ng Diyos ang lahat ng ating hinihiling sapagkat bago pa tayo humihingi sa Kanya, alam na Niya anong karapat dapat para sa atin. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Mga minahal ko mga kapatid, malangin tayo sa Diyos na ating Ama no ng mga dakilang bagay kay Maria at naghatid sa kanya sa malhating pruno sa langit. Ipalam natin sa kanya ang ating mga pangilangan sa tulong ni Maria. Atin pong itutugon sa tulong ng aming inang Maria. Pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon. Sa tulong ng aming inang Maria, pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon. Tulad ni Maria, naway magpatotoo ang simbahan sa mapagligtas na pag-ibig ni Kristo. Manalangin tayo. Sa tulong ng aming Inang Maria, pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon. Ang mga pamahalaan, naway makinig sa tinig ng Diyos sa simbahan, nananawagang supuin ang hindi pantay-pantay na paglago ng pangkabuhayan na siyang namamayani sa pagitan ng mga tao at mga bansa. Manalangin tayo. Sa tulong ng aming Inang Maria, pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon. Tulad ni Maria, naway maging matatag tayo sa pananalangin at sa pagnanais na matupad ang plano ng Diyos para sa ating kaligtasan. Manalangin tayo. Sa tulong ng aming Inang Maria, pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon. Ang mga dukha at may sakit, naway makatanggap mula sa bayan ng Diyos ng tulong at pagtataguyod na kailangan nila. Manalangin tayo. Sa tulong ng aming Inang Maria, pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon ang mga namatay kasama si Kristo, naway muling buhayin kasama niya sa isang bago at ganap na buhay. Manalangin tayo. Sa tulong ng aming Inang Maria, pakinggan mo ang aming mga panalangin, Panginoon. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama ng kalatian at kapangyarihan, sa pangitan ng aming reyna, ang pinagpalang Benhing Maria, ipagkalub mo ang mga kahilingang inudulog namin sa iyo, sa magitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo kapatid upang pa paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami naghahain ngayong ginogo si Mariang Mahal na Perhin ay nakikiusap na sa kaluluhan sana kami nang naghain ng kanyang kalislinisang pagandog ng sarili sa krus at ngayoy nabubuhay kasama ng Espiritu Santo magpa sa unang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Taas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama ng kapanginan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging inani ni Kristo, so ang mahal na berhing nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na berhen bilang iyong abang alipen na iyong binigyang ng tungkuling pumalinga sa anak mong namin. Kay kaysa namang ngayon si awit ng papuri sa kalangitan kami nagbubingi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, husana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, husana sa kaitaasan. Magsilohod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kasmitan ng Espiritu banal, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtisang ko sa loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya Pinaghati yun, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman matapos ng hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan na tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose, na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo na yung mga kapatid na minimla, may na may pag-asang sila muling mabuhay ngayon lahat ng mga pumanaw kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan inipatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaysa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos. Nang kabiak ng puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa ima. pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri, ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasa walang hanggan. Amen. Amen. sa tagubilin, managagaling na utos. At turo ni Isus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doon. Ama namin, suma sa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami na yung kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahinto sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinhiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kawipaan araw-araw, iligtas sa kasalanan na at ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Painang Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay At sumayo rin. Magbigayin ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng sanibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawanik. Katawanik. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pare o ng lemenester ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa rapan ng pare o lemenester. Sumunod po tayo. Nagsangitsin na sa ang iyong kadakilaan, O oh Maria. Virgen mahal, pagkat ang nagluwa. Ligtasan. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at ang aking Espiritu'y nagagalak sa Diyos. nem só e... Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal. Kaming nakinabang sa haing nagbibigay buhay sa pagnita kay Mariang Berhing Mahal ay nakikiusap na humantong nawa sa pagsasalo sa piging kailanman sa piling mo. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino. kay Minarito, kay kayo na ugnay sa iba't ibang social media platform o posposting sa iba't ibang paraan na huwag panalangin ay ng pong Isus Nazarino. Salamat po sa lahat nagbigay ng tulong sa Kiapo Church o pamakatulong ang Kiapo sa kapwa natin mga hirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng poong Isus na sa rinong. po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng mga narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin na ang Diyos ay magbigay sinong biyayang siksikliglig at nang umapaw. Ang pagka-reina ng mahal na Berhen Maria ay isang biyaya mula sa Diyos. Tayo rin ay magkaroon ng biyaya na kung tayo tumatalima sa kaluban ng Diyos, ay makapiling natin ang mahal na Berhen Maria, ang ating pong Isus na sino at iba mga banalataan po yung Diyos, kung tayo ay namumuhay na matuwid ayon sa mga nang halimbawa ng mahal na Berhen Maria. Tularan natin ang mahal na Berhen at mamuhay tayo ayon sa kaluuban ng Diyos. Ngayon na po, ang busbas mangyari po lamang itas bagya, mga ibagay ng busbasan. Pas Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Inihayag mo sa ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mong kanilang kanan, nagsusumamo sa iyo. Makamta naman nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalawang imahin, dasal at mga bagay-bagay, basbasa na may makaramdaman. Sa pagitan ng binisyon ito na may maalala ng pangako ng sabinyag, ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpasaw na hanggan. Amen. Pagpalain kan makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. Kumaiking taglayin kami paan pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating Pong ay na minak iring sakdal banda rin na nang lang lupa, ipanalangin mo kami Ang susuko i sa Panginoon at ang aking Espiritu ay nagagalak sa Dios na aking tagapaglikas sa pagkat nilingap niya akong Kanyang abang alipin. Banal na ina, Birheng sakdal ganda, Reina ng langit at lupa, Ipangalangin mo, for me.